So yun, good morning guys, no? Time check, 6:37, so masyadong tanghali na to. Baka first attempt ko, natirayan yung Tagaytay. So, hindi ko alam gano'ng katagal yun. Alam ko 27 kilometers from here. Pero yun kasi angat yun eh. Pero okay, itatry natin. Kung hindi, okay lang. Hindi, sige susubukan natin guys, kahit patchay. Yee! Salamat! So yun guys, no? Good morning. So nakapasok na tayo dito sa Jubilation Road. Alright, so yun. Kaso umaga na 6:58 na ng umaga. Grabe, tinanghali na talaga. So biglaan lang tong ride na to eh. Sana hindi mainit dun sa ano. Sana hindi ganun kainit dun sa Tagaytay ngayon. Paakyat. Sana kahit pa paano magkaroon ng ulan. Para hindi ako ganun kalaspag. Yeah. 100 cellphone. Mahirap talaga pagka cellphone gamit pang video. Okay. Alright. So yan, tutuloy ko na lang ulit yung mga video. Ipo-focus ko muna itong pagbabike ko. Diyan ako nahulog dati. Madaling araw. So yo, what's up guys? No, nandito na tayo sa ayan, Cotolenec. Alright, bababa na tayo. Papunta na tayo ng Nubali. So ito yung pinaka first stop ko. Yes. Alright, so see you tayo ng Nubali guys. So yun guys, no. Alright. So yun, medyo nasa kalahati na tayo na ating road to Tagaytay. So siguro mga 30 minutes, 40 minutes nasa taas tayo. Hindi na ako masyado nag-video kasi pinahapit ko umabot hanggang alas 10. Pero tingin ko hindi na ito abot alas 10. Bago mag-9 siguro nasa taas tayo. Alright, see you guys. Alright guys, good morning. So dito na tayo sa Rotonda, no? Yeah, lapit na. So ayan guys, Paris po na ako dito. Grabe. Buti na lang talaga nakasama yung panahon. Pero kung turok yung araw niya, hindi ko titirahin to eh. Buti na lang. Pagtapos natin kumain dito, kuha tayo ng mga pictures doon sa taas. So, yan. So what's up guys? Alright, time check 10:54. Approaching na tayo dito sa Rotonda ng Tagaytay, no? Alright, so alright. So kailangan na natin bumalik. Ito lang habol ko rito, makapag-picture, makapag-video dito. Tapos, yun, bababa na ulit ako. Pipili ko nga yung road eh. Ito, pa Cavite, alam ko, Bacoor to. Tapos ito, dito pa rin siya sa Calamba. Calamba, Nubali. So, baka ito yung piliin kong road. Ito, doon yung bayan niya, di ba? Alright, so, pagod, par. Yun shakabu. Ta. Sarap mag-bike! Tagaytay par! Yee! Yes! Yung paro Twin Lakes par. Woo! Dapat dadiretso pa ako dun eh. So yun guys. Alright, dito na matatapos ang aking videos. Alright, so dito na ako sa Rotonda, no? So, bale, dito na rin din ako bababa. Kasi ito yung kabisado ko road. Nubali. So yun, hindi ko alam kung saan babagsak yun eh. Pero alam ko, Cavite ang bagsak nun. Dire-diretso yun, Cavite yun. Pero ito kasi mas alam ko yung daan dito. Kaya ito na lang yung daan na titirahin ko pabalik. Ayan. Sarap kumain ng bulalo, paro. Putang ina. Ubus yung pera natin eh. Pero okay lang yan, next time. Diba? Yeah.